deal, right? Hi, David. Very nice. The laborious process of assembling the wall begins with sourcing the materials.
Salazar, eh? Daguhoy, ano ito? Daguhoy. Ato ka. Lingkod na doon tayo. Lingkod na doon. Yan dahay. Lingkod ba? Lingkod di tayo. Gusto ka ng buhay-buhay. Di day? Oh. Mana yang giup na? Ito na day. Ano yung kuhan? Video nga. Kuhan ba? Di kereg. Mga itanawin sa mga tao. Na. Ito na nagabuhian ba? Wah, diha, alira na.